I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello, good morning mga friends. At welcome po ulit sa ating bagong episode. Bibigyan natin ng update po ng bagong lahat dito sa San Vicente po. Ayan, kung makikita po ninyo mga friends, pinapadaan na po sa mga commuters yung bagong gawang daan po. Ayan, at doon po sa bandaron, bali hindi pa po sa po. Bali dito pa lang po yung natatapos na daan. Malaking po, malaking bagay po ito. Hindi na po kami naikot pa para po makarating sa munisipyo. Ayan, ito po yung makikita nyo sa bandang kaliwa. Ayan, ongoing po yung construction yan. Hindi ko lang alam kung kailan po nila sisimulan yung daan dyan. So yun lang po mga bros. Yakit ko po kayo mamaya. Balik. Ayan. 2 hours later. Ito mga bronzes tayo ay pabalik na po. Bali, papunta na tayo ng Apalit crossing. Galing po tayo ng munisipyo. So, pauwi na po kami na Kalsada. Kaya madadaan na po natin muli yung ginagawang kalsada rito, yung bagong gawang kalsada. Ayan. Kalsada po dito sa banda rito ongoing po yan, ongoing po yung kanyang renovation po. Sa ngayon po binuksan na po yung daan na bagong gawang kalsada para po mapabilis yung transportation po ng mga tao. Ayan, lumilipad po yung alikabok. Dito na po kaluwag yung kalsada. So, kasama na po yung mga bagong gawang kanal sa bawat gilid. Maraming natin, hanggang dito lang po tayo. Alos hindi pa po tapos yung sa bandaron. Ngayon ito tapos na. Ayan, nadadaanan na po natin. Ayan mga friends, dito ko lang po tatapusin yung ating video. Sana nakatulong po ako. Na-update ko po kayo dito sa bagong gawang kalsada po na Apalit. Ayan mga friends, maraming salamat po sa mga nakarating dito sa dulo po ng ating video. Ayan. God bless po sa mga kapatid nating FW, sa mga po kayo pa rin tumulong na roon. So, lagi po kayo mag-iingat. Ito na po yung crossing. So, maraming salamat po muli. Mga bronzes, ito po, yung Lumang Palengke. Ginikwa na po. Ang balita po dyan ay gagawin po yung mall. Gandang mall po yan, Vista Mall. Ang alam kong ayon sa ating pagmante, Vista Mall po ang ilalagay nila dyan.